Sa mukha. King Mabalyo. King Atotoy. King Mabalyo. King Abalyo. King Atotoy. King Mabalyo. Happy birthday. O, asan yung pa-birthday mo, sir? Sabi mo, may kwan ka sa akin. Still waiting. Saan? Saan tayo punta? Sama mo ako dyan. $9 na lang need ko. Tulungan mo ko. Yung para sa asaw yun. Invite kulat pa ko mamubos ka mo lang. Kung kamanan niya. Lagay mo ako sa kuwan mo, sa may maleta mo, sir. Dilatan? Ping, ping. Sino yung pa-birthday mo? Sige ka dyan. Imaleta mo na lang ako pag uwi mo para naman makapasyal ako. Saang bansa ka ba? Ulit? Let it be true. Lumabas ka na naman. Sabi ko sa'yo, ito na yung pa-birthday ko eh. Ilang beses ka nang pabalik-balik dito sa live ko. Get it be true. Balik mga rin isa. Laat pan? Opo. Yes. No. Nakita mo yun. Al-aliyat ako tawa na. Ay, $9 na lang ang kailangan. Baka naman. Mayaman yung papa mo.